Kung ito pipiliin mo, ang laki ng advantage mo because you can create as many stores as you can para kang maraming outlet. And ano na mga advantage pagka skill ang ginamit mo? Lifetime business, okay? Humanap ka ng lifetime business, yung hindi natatapos, alright? Ano pa? Positive Day Gilibers. Alright, Positive Day Gilibers. Alright, Positive Day Gilibers. Positive Day Gilibers, this is Dr. Gigi Disungap. Alright, Positive Day Gilibers. This is Dr. Gigi Disunga from Rockstar Holding Corporation. Magandang umaga sa lahat ng mga Gilibers natin. And doon sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat magustong magpa-coach kay Doc, face-to-face, pwede na tayong lumuwas. And Angeles, San Fernando, PM ka lang para sa schedule natin. And if you need a speaker for your face-to-face seminar, pwede na rin. Just PM me. Sa personal FB, nandiyan lang po sa paligid, okay? Alright, so pag-usapan natin ngayon ang episode 2 ng season 2 natin. Dagdag kita sa bahay lang. Ito, beginner's guide po. Maybe, you want to start your side hustle, start your business. Marami na tayong napag-usapan. Pero dun sa mga magi-start pa lang, this can be your guide. Alright? So, ang second episode natin ay ito. Ano yung mga dapat nating pagpilian? Marami kasi, di ba tayo mga options sa buhay? Ang daming choices eh. Misa sa dami ng choices natin, hindi tayo nakakapag-decide. So, ito ipipresent ko sa'yo. Tapos, after watching this, you can have your decision. Ano nga bang area? Saan ako babaling, papaling, at pipili para magkaroon ka ng dagdag kita dyan lang sa bahay mo, okay? Pero bago yan, gusto ko muna sumagot. Marami kasi nagtatanong sa atin. Ito talaga nag-PPM sila sa akin, ha? Bakit daw ba ako gumaganda? Para daw ba yung smile? Eto natutunan ko sa buhay. Before, hindi naman ako ganito mag-smile. Hindi ako ganito. Walang rockstar smile before. Pero natutunan ko lang. Eto tip lang para sa ating lahat. Hindi naman ito yung topic natin. Yung palang pagtawa, pag-smile, pagiging masaya, pinofokusan din siya. Minsan, di ba, pag may nakakatawa, di papalipasin lang natin. Hindi natin na-exert yung 100% natin. Pag meron palang nakakatawa, when you smile, gusto mong tumawa talaga, ibigay mo rin yung focus mo 100%. Kaya pagka natutunan ko na pag masaya ka talaga. When you smile, smile talaga 100%. Pag merong, ito, madalas kausap ko sa Sir JB, hinto ako tapos magkukwentuhan kami, nakakatawa. Smile talaga ako ng smile 100%. Okay? So, yun lang. Pag masaya ang situation, masaya, then learn to smile. Rockstar smile yan. Sa mga crush natin sa TikTok, yan po ang dahilan. Okay? Alright, so start na tayo. Okay, ito yung mga options mo. Number 1, focus on physical products. Pwede kang mag-focus dyan sa sideline mo, dyan sa bahay mo. At meron kang dalawang options for your physical products. Pwedeng produkto mo, pwedeng produkto ng ibang tao. Pwede kang magbenta ng kung ano. Physical po siya, nakikita talaga, nahawakan. So, yan ang madalas na ginagawa ng madaming tao, di ba? Siguro, kung meron tayong survey, I think parang 70% ng mga may sideline, yan ang ginagawa nila. Magbenta ng produkto mo o produkto ng iba. Alright? So, anong ito, i-discuss na rin natin lahat ng advantage ng babanggitin ko na pwede mong options. Ang advantage, of course, pagka produkto ng iba ang binebenta mo, less hassle, di ba? Kukunin mo na lang. Hindi na ikaw bibili, hindi na ikaw gagawa. Di ba? Madami po siyang advantage when you sell other people's products. Di ba sabi nga nila, yun na lang magiging role mo eh. Magbenta ka na lang, do not produce, di ba? Or if you want naman, pwede kang mag-produce na sarili mong product. Pwede kang magluto ng sarili mo. Pwede ikaw mamili, maggawa ng sarili mong produkto. Ang advantage naman po nun is, ito po ang isang advantage. Yung presyo, ikaw magdidikta. Alright? Creativity, kaya mo ding ilagay dyan sa produkto mo. Madami ding advantage when you create your own products, okay? So, the choice is yours, okay? Doon, ito announcement, special announcement. Doon sa mga gustong pumili, Doc, ayoko na mag-produce ng sarili kong product. Gusto ko magbenta na lang ng produkto ng iba. Kung gayon, ikaw ang aking hinahanap, okay? So, pwede kang mag-reseller ng ating Reveal. Yan, Reveal Beauty and Cosmetics. Beauty products po yan. Kung gusto mo, ayaw mo talaga mag-produce, Doc, gusto ko produkto mo lang, ay benta ko, PM ka lang, okay? So, that's your first option. Focus tayo sa physical product, okay? So, second option natin, abang tayo may kape po.
Second option natin, ito, mag-focus ka sa sarili mong skill. Okay? Dalawang bagay din pwede mong gawin. Pwede mong execute ang skill mo o pwede mong ituro ang skill mo. Alright? For example, marunong ka pong magsulat. Alright? So, pwede kang magsulat. Pwede kang maging content writer. Pwede kang magsulat ng book mo. Pwede kang magsulat ng blog or anything. Pwede kang mag-caption or mag-serve sa mga tao na kailangan yan. So, you can execute your own skill. Or your second option is, eto second option mo, pwede mong ituro yan. Pwede kang magkaroon ng estudyante. For example, meron kang 5 students a week. So, how to write this, how to write that. So, yun, magturo ka. You can earn extra income dyan lang sa bahay mo. So, using your skill. So, kaya ano ang skill mo ngayon, kapatid, yan na, i-identify mo na. Alright? And ano na mga advantage pagka skill ang ginamit mo? Ang daming advantage when you use your skill as your side income or side business. Unang-una, wala ka ng gasto, sarili mo lang. Di ba? Wala kang babayarang empleyado, wala kang babayarang ganito. Ikaw lang, iluluklok mo lang yung sarili mo, kasama mo lang ang laptop mo or cellphone. Okay? So, third natin. Third option po. Ito, third option, madami din dito nag-venture, alright? Focus on e-commerce, especially po online store. So, ito napakaganda. Meron ka rin dalawang options, alright? So, yung option mo can be dropshipping. Marami na rin tayong na-discuss. And if you want to know more about dropshipping, I think meron ka partner si Joyce. So, sir, pakilagay ang YouTube ni Joyce. Marami po siya sa bilis benta and meron siya ka-partner. Madami po siyang mga contact dyan at meron na rin silang training. So, if you want to do dropshipping, pwede po yan. Ang advantage po ng dropshipping, of course, napakaganda rin. Less hassle din. Wala ka ding hawak na products. Okay? Wala. Ang produkto ng iba, binebenta mo dyan sa online mo. So, ang gagawin mo lang, set up mo lang po ang website mo. Set up mo lang FB mo. Okay? So, ang second option mo naman ngayon. Okay? So, pwede rin online store, but your own product. So, or meron kang hawak na products. Pwedeng dropshipping, pwedeng hindi siya dropshipping. Ibig sabihin, nasa iyo ang produkto, nasa iyo ang inventory. Alright? So, pwede kang pumili sa dalawa na yan. At ang advantage po nito, isang advantage na nakita ko dito, online store. Ito listen. Kung ito pipiliin mo, ang laki ng advantage mo. Because you can create as many stores as you can. Para kang maraming outlet. For example, ako may nakausap ako na nagpa-quote sa akin. Meron siyang online store sa Shopee. Alam mo ba kung yung store niya sa Shopee? 3. Alright? So, 3. Para siyang merong 3 outlet. Para siyang meron 3 tindahan sa SM. Okay? So, for example, gusto mo mag-international. You can have it in Amazon. You can have it in Shopee, Lazada. And hindi lang dyan sa mga online store na yan. Pwede ka rin. Ito, isa pang advantage. You can create your own social media platform. Pwede kang magkaroon ng maraming page. Ibig sabihin po, bawat isang page, parang isang outlet mo. Kung meron kang FB page nito, meron kang TikTok channel, meron kang YouTube, meron kang personal FB, meron kang IG, ano pa meron kang platform, lahat na yan para kang merong outlet. So you can have as many outlets as you can. Pwede maging 10 outlets para kang meron 10 inuupahang store, pero hindi ka nagre-rent, walang bayad, okay? That is the advantage of having an online store, e-commerce. So, the decision is yours, okay? Ang kailangan mo lang dito, kapatid, technical skill, alright? So, kung wala ka namang technical skill, pwede kang mag-hire to do all these things, okay? So, ang pag-isipan mo lang, ito lang pag-isipan mo, anong produkto ang bibenta mo sa dropshipping at dyan sa iyong mga produktong mapili mo, alright? Okay, so, yan ang advantage. Next po. Next, number na po tayo, mga kapatid. Number 4. Nasipon na ito si Rockstar. Ano po tayo? Okay, number 4. Ito po. Pwede mo rin gawin na dagdag kita sa bahay lang. Tandaan nyo, ang pinag-usapan natin, bahay lang po. Okay, you can focus on a team. Okay? So, ito. Kahapon kasi, ang isa sa mga members ko po, ito team. Alam nyo naman, 2 team ko, di ba? Unang team natin, meron tayong SMDC, Rockstar. Kahapon, alam nyo ba, one of my members, naka-close po siya ng deal, 5.2 ata, 5.7 M. Right? Nakabenta siya. Alam niyo kung nasaan siya? Nasa ibang bansa. Alam niyo kung nasa yung property, nandito sa Pilipinas. Ang buyer niya nasa ibang bansa. Paano yun, Dok? Basta nangyayari siya. Kasi, ang binibenta po ng team namin, SMDC property. Nandito SMDC. So, ang client namin at ang seller, nasa ibang bansa. Imagine that. Imagine mo yung
the beauty of having your team, the beauty of internet, di ba? So, you can join a team. You can join my team. So, imagine mo yun, kumita siya ng certain percentage and certain amount of money, nang nandun lang siya sa bahay niya. So, dun sa apartment niya, dun sa flat niya, kung saan man siya nakatira. Okay? So, yun yung first team namin. So, sa second team, alam niyo naman na meron tayo IMG Rockstar, di ba? So, dyan lang din sa bahay mo. Merong umupo ka lang dyan, you just, may training naman, matututunan mo na kung paano gagawin. Ituturo na lang natin sa'yo, okay? So, ano namang advantage when you join a team? Okay, so, ito hindi lang siya SMDC, hindi lang sa IMG. You can join team na may nag-offer sa'yo. Ito, join ka na sa amin. Pwede rin, di ba? You can explore, kapatid. Marami kang pwedeng gawin sa mundo. Marami kang pwedeng gawin sa oras mo, 5 to 8 p.m. Marami kang pwedeng gawin every Saturday. Ang kailangan mo lang decision and execute, alright? Okay, so, ano namang advantage? For example, nag-join ka, Doc, sige, mag-join ako sa IMG team mo, okay? So, ano namang advantage when you join a team, alright? So, when you join a team kasi, meron tayong isang advocacy na ginagawa, okay? So, magkakaroon kang free education. Every night may education tayo. SMDC, every Saturday and Sunday, meron kaming free training. Napakaganda ng mga trainings na binibigay sa amin. Then, you have your support group. Alam mo yung maganda sa support group? Ito yung minsan nangihina ka na, paglingon mo sa group mo, pagtingin mo sa webinar, ang sasaya, di ba? Pagtingin mo sa page niya, ang sasaya. Eh kung meron kang kaibigan 10 na masaya, hindi ka pa ba sasaya? Di ba? So, support group, okay? And hindi lang doon sa saya, pati technical things na kailangan mo, ibibigay nila po sa atin. And it's a lifetime business. SMDC is a lifetime business. Habang buhay ka, merong SMDC, kaya meron kang negosyo. IMG is a lifetime business. In fact, pwede mo siya i-transfer pag nawala na tayo sa kung kanino mo siya gustong ipamana. Sa akin po, meron na nagmamayari. Kung sakaling kunin tayo ni Lord, maya-maya. Huwag naman, Lord. Kung mga 2 years, sabi ko kay Lord, mga 55. So, I still have 7 years. Di natin alam, di ba? Pero pwede mo siya ipamana. Pero ngayon pa lang, alam na ng tagapagmana. Congratulations sa'yo, kapatid. Ang tagapagmana. So, pwede, lifetime business, okay? Humanap ka ng lifetime business, yung hindi natatapos. Alright? Ano pa po? And ito, if you join sa team natin, ang goal talaga natin, lalo sa IMG, is to help other people, alright? Para sila din ma-educate din sila, magkaroon sila access sa investment, alright? And unlimited income opportunity. Imagine mo po, you can earn as high as 1 million a month. Posible, more than 1 million bots sa SMDC and IMG, okay? So, kayo, mag-decide ka na ngayon, okay? And number 5, okay? Number 5 po. Number 5, na dagdag kita dyan sa bahay mo, 5 option. Eto, hindi ko na elaborate. Isa lang sasabihin ko sa'yo. You can start something crazy. Start something crazy. Dok, ano yun? Bahala ka na. Ang ibig ko po sabihin ganito, you can start anything dyan sa bahay mo, sa room mo, sa kusina, sa sala, sa garden mo, kahit saan bahagi ng bahay nyo. Magsimula ka kung anong gusto mong simulan. Nung nagsimula si Steve Jobs, sinimulan niya, wala akong pakialam sa inyo, sabi niya. Nung nagsimula si Zuckerberg, wala din siyang pakialam sa iba. Nung nagsimula si Bill Gates, wala din siyang pakialam sa iba. Basta meron silang gustong gawin. Lahat ng mga magigiting na tao, matatagumpay na tao na nakilala nila, they start something crazy during that time. Ngayon lang natin natanggap eh. Diba nung una natin narinig yung Alibaba, diba parang hindi naman siya masyadong, nung yung unang nakarinig, Alibaba, Facebook, Tesla, diba nung mga una parang hindi naman yan papansinin. Pero ngayon, tinitingala natin sila. So, start something crazy dyan sa bahay mo, okay? Alright, so G-Libers, yan ang mga 5 options mo, okay? Episode 2 tayo, dagdag kita, okay? For beginner's guide. So, mamili ka na ngayon. At sa episode 3, okay, iisa-isayin natin ano ang mga preparations mo. Mag-decide ka na bago mo panoorin ang episode 3. Maraming salamat and please share this video sa lahat ng mga ibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago tumula nating buhay. Thank you very much, G-Libers. Enjoy the rest of the day. Yeah? Let's go, let's go.